Noli Metangere, katha sa wikang Kastila ni Dr. Jose Rizal at isinatagalog ni Pascual H. Poblete. Binasa ni Anali Acosta. Ikalimampot pitong kabanata. Vi Victis. Napahamak ang aking tuwa. Nagpaparoot parito ang mga gwardiya civil na nakalalagi anyo sa harap ng tribunal at pinagbabalaan ng kulata ang kanilang baril, ang pangahas na mga musmus na tumitiyad o nangagpapasanan upang kanilang matanawan kung ano kaya ang nangaroroon sa dakong loob ng rehas. Hindi na napapanood sa salas ang masayang anyo ng panahong pinagtatalunan ang palatuntunan ng fiesta. Ngayon ay malungkot at hindi nakapagbibigay panatag. Ang mga naroroong mga gwardya sibil at mga kwadrilyero'y bahagyan ng nagsasalitaan. At sakalit magsalitaan ng ilay sa tinig na marahan. Nangagsisisulat sa papel sa ibabaw ng mesa ang Direktor Silio, dalawang ekskribyante at ilang mga sandalo, Nagpaparoot parito ang alferes sa magkabi-kabilang panig at kanyang manakanakang tinitingnan ng anyong mabalasik ang pintuan na ano pat hindi hihigit sa kanyang pagmamalaki si Temistocles sa mga laro sa Olimpo pagkatapos ng pagbabaka sa Salamina. Naghihikab sa isang sulok si Doña Consolacion, na anupat ipinakikita ang kanyang maitim na loob ng bibig at mga ngiping pakilwag-kilwag. Ang paningin niya ay tumititig ng malamig at nakapanganganib sa napupuspos ng mga nakapintang kahalay-halay na mga larawang nasa sa pintuan ng bilangguan na ipakiusap ng babaeng ito sa kanyang asawa na lumambot ang loob sa kanyang pagtatagumpay, na ipaubaya sa kanyang mapanood ang mga pagtanong na gagawin, at marahil ay ang mga pagpapahirap na kinauugali ang gamitin. Naaamoy ng halimaw ang bangkay, kanyang inaasam-asam na, at kanyang ikinayayamot ang kalauna ng pagpapahirap. Lagim na totoo ang gobernador Silio, ang kanyang silyon. Yaong dakilang silyong nakalagay sa ilalim ng larawan ng mahal na hari. Walang gumagamit at wari na tutungkol sa ibang tao. Dumating ang kurang na mumutlat, kunot ang noo, nang malapit ng tumugtog ang alas 9. Hindi po naman nagpahintay kayong totoo, ang sinabi sa kanya ng alferes. Ibig ko pang huwag nang makiharap ang isinagot ni Pari Salvi ng mahinang pananalita na hindi na pinansin ang anyong masaklap na sabi ng Alferes. Ako'y totoong malagimin. Sapagkat sino may walang naparirito upang huwag baya ang walang nangangasiwa. Inaakala kong ang inyong pakikialam ay nalalaman na po ninyong aalis sila ngayong hapon. Ang binatang si Ibarra at ang tingyente mayor? Itinuro ng Alferes ang bilangguan. Walo ang nariyan anya. Namatay si Bruno kaninang hating gabi. Ngunit nakatitik na ang kanyang mga saysay. -say. Bumati ang kura kay Doña Consolacion na ang isinagot ay isang hikab at isang Ah! At naupo sa silyong nasa sa ilalim ng larawan ng mahal na hari makapagpapasimula na tayo. Ang muling sinabi. Kunin ninyo ang dalawang nangasa sa pangaw. Ang ipinagutos ng alferes na pinagpilitang ang tinig niya'y mag-anyong kagulago lantang at humarap sa kura at idinugtong na nagbago ng tinig. Nangasusuot sa pangaw na may patlang na dalawang butas. Ipaliliwanag namin sa mga hindi nakakaalam kung ano ang kagamitang ito sa pagpapahirap, na ang paangaw ay isa sa mga lalong walang kabuluhan. Humingit kumulang sa isang dangkal ang layo ng mga butas na pinagsusuotan ng mga paa ng mga pinipiit. Kung patlangan ng dalawang butas, may kahirapan ng kaunti lamang ang kalagayan ng napipiit, na ano pat... Nagdaramdam na tanging bagabag sa mga bukong-bukong at nakabukaka ang dalawang paa na nagkakalayo ng may mahigit na isang bara. Hindi nga nakakamatay agad-agad, ayon sa mapagkukurong magaang ng sino man. Ang tagatanod bilang ang may kasunod na apat na sundaloy inialis ang talasok at pinuksan ang pinto. Nangagsilabas ang isang amoy na labis ng baho at isang hanging malapot at malamig sa makapal na dilim na iyon, kasabay ng pagkarinig ng ilang himutok at pagtangis. Nagsindi ng fosforo ang isang sundalo, datapwat na matay ang ninga sa hanging iyong napakabigat at bulok na bulok, kaya't nangapilitang hintayin nilang makapagbagong hangin. Sa malamlam na liwanag ng isang ilaw ay kanilang naaaninagan ang ilang may mangmukhang tao. Mga taong nakayakap sa kanilang mga tuhod at sa pag-ita ng dalawang tuhod nilang ito'y ikinukubli ang kanilang ulo. Mga nakataob, nangakatindig, nangakaharap sa pader at iba pa. Naringig ang isang pokpok at pagkalairit na kaakbay ng mga tungayaw. Binubuksan ang pangaw. Nakayukod si Doña Consolacion. Nakaunat ang mga kasukasuan ng liig. Luwa ang mga mata at nakatitig sa nakasiwang na pinto. Lumabas ang isang anyong nakapag-alap-up na nagigit na sa dalawang sundalo. Yaoy si Tarsilo, nakapatid ni Bruno may mga esposa sa mga kamay. Ipinamamasid ng kanyang mga wasak-wasak na mga damit ang kanyang batibot na mga kasukasuan. Tinitingnan niyang walang pakundangan ng asawa ng Alferes. Sa likuran ni Tarsiloy, sumipot ang isang anyong kahabag-habag na tumataghoy at umiiyak na anaki musmus. Pilay kong lumakad at may dungis ng dugo ang salawal. Iyay isang mapangdaya ang inihiwating ng Alferes Sakura. Nagbantang tumakas, ngunit nasugatan siya sa hita. Ang dalawang ito'y ang tanging mga buhay sa kanila. Ano ang pangalan mo? Ang itinanong ng Alferes kay Tarsilo. Tarsilo Alasigan. Ano ang ipinangako sa iyo ni Don Crisostomo upang looban ninyo ang kwartel? Kailan may hindi nakipag-usap sa amin si Don Crisostomo? Huwag mong itanggi. Kaya binantanin niyong kami ay subukin. Nagkakamali po kayo. Pinatay po ninyo sa kapapalo ang aming ama. Siya ay ipinaghihiganti namin at wala nang iba. Hanapin po ninyo ang inyong dalawang kasama. Nagtaka ang alferes na tiningnan ang sarhento. Nangaroon sila sa bangin. Doon sila itinapon namin kahapon. Doon sila mabubulok. Ngayon patayin na ninyo ako. Wala na kayong malalamang ano paman. Tumahimik at nanggilalas ang lahat. Sabihin mo sa amin kung sino-sino ang inyong mga ibang kainalam. Ang ibinanta ng alferes na iniwawasiwas ang isang yantok. Sumungaw sa mga labi ng may sala ang isang ngiti na nagpapawalang halaga Nakipag-usap ng sandali sa kura ang alferes, na marahan ang kanilang salitaan at saka humarap sa mga sandalo. Ihatid ninyo siya sa kinalalagyan ng mga bangkay, ang iniutos. Sa isang sulok ng patio, sa ibabaw ng isang karitong luma ay nakabunton ang limang bangkay na halos natatakpan ng kapirasong gulanit na banig na puno ng karumal-dumal na mga dumi. Nagpaparoot parito sa magkabi-kabilang dulo ang isang sundalo na mayat mayay lumulura. Nakikilala mo ba sila? Ang tanong ng alferes na itinaas ang banig. Hindi sumagot si Tarsilo. Nakita niya ang bangkay ng asawa ng ulol na babae na kasama ng mga iba. Ang bangkay ng kanyang kapatid na tadtad -tad ng sugat ang katawan sa kasasaksak ng bayoneta at ang kay Lucas na may lubid pa sa liig. Lumungkot ang kanyang paningin at tila man din nagpumiglas sa kanyang dibdib ang isang buntong hininga. Nakikilala mo sila? Ang muling sa kanya itinanong nila. Nanatili sa pagkapipi si Tarsilo. Isang haginit ang siyang umalingaw sa hangin at pumalo ang yantok sa kanyang likod. Nanginig nangurong ang kanyang mga kasukasuan. Inulit-ulit ang pagpalo ng yantok, ngunit nanatili si Tarsilo sa pagwawalang bahala. Hagupitin siya ng palo hanggang sa pisanan o magsalita. Ang sigaw ng alferes na nagingit-ngit. Magsabi ka na, ang sinabi sa kanya ng direktor Silio, sa papaano may papatayin ka rin lamang. Muling inihatid siya sa salas na kinalalagyan ng isang napipiit na tumatawag sa mga santo. Nangangaligkig ang mga ngipin at ang mga paay kusang nahuhubog. Nakikilala mo ba iyan? Ang tanong ni Pari Salvi. Ngayon ko lamang siya nakita, ang sagot ni Tarsilo, na minamasdan ng isa ng may halong habag. Binigyan siya ng isang suntok at isang sikad ng alferes inyong igapos siya sa bangko. Hindi na inalis kanya ang mga esposas na nadudumhan ng dugo at siya itinali sa isang bangkong kahoy. Lumingap ang kaawa-awa sa kanyang paligid na anaki may hinahanap siyang anuman. At nang kanyang nakita si Donya Consolacion, siya ay humalakhak ng patuya sa pagtataka ng mga nanonood ay sinunda nila ang tinitingnan ng nagagapos. At ang kanilang nakitay ang ginaong babae na nangangagat labi ng kaunti. Hindi pa ako nakakakita ng ganyang kapangit na babae. Ang biglang sinabi ng malakas ni Tarsilo sa gitna ng hindi pag-imik ni Numan. Ibig ko pang humiga sa ibabaw ng isang bangko na gaya ng kalagayan ko ngayon kaysa humiga ako sa siping niya na gaya ng alferes. Namutla ang Musa. Papatayin po ninyo ako sa palo, ginoong alferes. Ang ipinagpatuloy. Ngayong gabi, ipaghihiganti ako ng inyong asawa pagyakap niya sa inyo. Lagyan ninyo ng pangal ang bibig ang sigaw ng alferes na nahihibang at nangangatal sa galit. Tila man din walang ibang hinahangag si Tarsilo, kundi ang siya'y magkapangal, sapagkat pagkatapos na siya'y malagyan ng pangal na iyon, nagsaysay ang kanyang mga mata ng isang kislap ng katuwaan. Sa isang hudyat ng alferes, pinasimula ng isang gwardyang may hawak ng isang yantok ang kanyang kahapis-hapis na katungkulan. Nangurong ang buong katawan ni Tarsilo, isang ungol na sakdal at mahaba ang siyang naringig, bagaman napapasalan ang kanyang bibig ng damit. Tumungo, nagpipigta ang kanyang damit sa dugo. Tumindig ng buong hirap si Pari Salvi na namumutlat sira ang paningin, humudyat ng kamay, at linisan ang salas na nangangalog ang mga tuhod. Nakita niya sa daan ng isang dalagang nakasandal sa pader. Matuwid ang katawan, hindi kumikilos, nakikinig na lubos. Tinitingnan ng alang-alang. Nakaunat ang mga nangangayumkom na mga kamay sa lumang moog. Binibilang man ding hindi humihinga ang mga hampas na makalabog. Walang taginting at yaong kahambal-hambal na daing. Siya ang kapatid na babae ni Tarsilo. Samantala'y ipinagpapatuloy sa salas ang kagagawang iyon, ang kulang palad sa hindi makaya ng bating hirap ay napipi at hinintay na mga pagal ang kanyang mga verdugo. Sa kawakas ay inilawit ang mga bisig ng sundalong humihingal ang alferes na namumutla sa galit at sa panggigilalas, humudyat ng isa upang kalagin ang pinahihirapan. Nang magkagayoy, nagtindig si Donya Consolacion at bumulong ng ilan sa kanyang asawa. Tumango ito sa pagpapakilalang kanyang naunawa. Dalhin siya sa balon, anya. Natatalastas ng mga Filipino kung ano ang kahulugan ng salitang ito. Isina sa Tagalog nila sasabing timbain. Hindi namin maalaman kung sino kaya ang nakaisip ng ganitong gawa. Ang katotohanang umaahon sa isang balon, marahil ay isang pagbibigay kahulugang mapakamatinding libak. Sa gitna ng patio ng tribunal ay naroroon ang kaaya-ayang pader na nakaliligid sa isang balon. Ang pader na yaoy batong buhay na magaspang ang pagkakagawa. Isang kasangkapang tulad sa pinggang kawayan o timbalete ang siyang dooy gamit sa pagkuha ng tubig na malapot, marumi at mabaho. Mga papantingin, mga dumi at iba pang mga masasamang tubig ang dooy natitipon sapagkat ang balong yaoy tulad naman sa bilangguan. Doon inihuhulog ang lahat ng pinawawalang halaga o ipinalalagay na wala ng kabuluhan. Kasangkapang dooy mahulog, magpakabuti-buti, wala ng halaga. Gayon may hindi tinatabunan kailanman. Manakanakang pinahihirapan ang mga bilanggong hukayit palalimin ang balong iyon. Hindi dahil sa balak na muha ng kapakinabangan sa parusang iyon, kundi dahil sa mga kahirapang nangyayari sa gawang iyon. Ang bilanggong dooy lumusong ay nakakakuha ng lagnat na karaniway ikinamamatay. Pinanonood ni Tarsilo na nakatitig ang mga paghahanda ng mga sundalo. Siya ay namumutla ng mainam at nangangatal ang kanyang mga labi o bumubulong ng isang dalangin Wari na wala ang pagmamataas niya sa kanyang di maulatang hirap. O kung hindi may, hindi na totoong masimbuyo. Makailang inilongay-ngay ang nakalindig na liig. Tumitig sa lupa. Sang-ayong magdalita. Dinala siya nila sa pader na nakaliligid sa balon na sinusundan ni Donya Consolacion na isang sulyap na may taglay na panaghili ang itinapon ng sawing palad sa nagkakapatong-patong na mga bangkay at isang buntong hininga ang tumaka sa kanyang dibdib. Magsabi ka na, ang muling sinabi sa kanya ng Direktor Silio, sa papaano may bibitayin ka, mamatay ka man lamang na hindi totoong naghirap ng malaki. Aalis ka rito upang mamatay ang sinabi sa kanya ng isang kwadrilyero. Inalisan nila siya ng pangal at ibinitin siyang ang tali ay sa mga paa. Dapat siyang ihugos ng patiwarik at manatiling malaon-laon sa ilalim ng tubig, katulad ng ginagawa sa timba, na ang kaibahan lamang ay lalong pinalalaon ang tao. Umalis ang alferes upang humanap ng relos at ng bilangin ng mga minuto samantalang nakabitin si Tarsilo. Ipinapawid ng hangin ang kanyang mahabang buhok, nakapikit ng kaunti. Kung kayo'y mga kristyano, kung may puso kayo, ang ipinamanhik ng paanas, ihugos ninyo ako ng matulin, o ihugos ninyo sa isang paraang sumalpok ang aking ulo sa bato at nang ako'y mamatay na, gagantihin kayo ng Diyos sa magandang gawang ito. Marahil sa ibang araw ay mangyari sa inyo ang kinahinatnan ko. Nagbalik ang alferes at pinanguluhan ang paghuhugos na tangan ang relos. Marahan! Marahan! Ang sigaw ni Doña Consolación sinusunda ng mata ang kahabag-habag. Mag-iingat kayo! Marahang bumababa ang timbalete humihilahi si silo sa mga batong nangakaumbok at sa mga mababahong damong sumisibol sa mga giswak. Pagkatapos ay hindi na kumilos ang timbalete. Binibilang ng alferes ang mga segundo. Itaas ang matinding utos nang makaraan na ang kalahating minuto. Ang ingay na mataginting at nagkakasaliw-saliw na mga patak ng tubig na nahuhulog sa ibabaw ng tubig ang siyang nagbabalita ng pagbabalik ng may sala sa kaliwanagan. Ngayon palibhas ay lalong mabigat ang pabato. Siya ay nanhik ng mabilis. Naglalaglag ng malaking ingay ang mga batong natitingkab sa tabi ng balon. Natatakpan ang kanyang nuot, ang kanyang buhok ng karumaldumal na pusali. Puspos ng mga sugat at mga galos ang kanyang mukha. Ang kataway basa at tumutulo ng siya'y sumipot sa mga mata ng karamihang hindi umiimik. Pinapangangaligkig siya sa ginaw ng hangin. Ibig mo bang magsaysay? Ang sa kanya'y kanilang itinanong. Huwag mong pabayaan ang kapatid kong babae ang ibinulong ng kaawa-awa na tinititigan ng pagsamo ang isang kwadrilyero. Muling kumalairit ang pinggang kawayan at muling nawala ang pinahihirapan. Nahiwatigan ni Doña Consolacion hindi gumagalawan tubig. Bumilang ng isang minuto ang alferes. Nang muling ipanhik si Tarsiloy, nakangiwi at nangingitim ang mukha Tinitingnan niya ang mga naroroon at nananatiling nakadilat ang mga matang na ngamumula sa dugo. Magsasabi ka ba? Ang muling itinanong ng alferes na ang tinig ay ng lulupaypay. Umiling si Tarsilo at muli na namang inihugos siya. Unti-unting nasasarahan ang mga pilik mata niya. Ang baling tataw ng kanyang mga matay nananatili sa pagtitig sa langit na pinapawiran ng mapuputing alapaap. Ibinabali ang liig upang makapanatili sa panonood ng liwanag ng araw. Ngunit pagdakay napipilitang lumubog sa tubig at tinakpan ng karumal-dumal na tabing na iyon ang kanyang minamasdang daigdig. Nagdaan ng isang minuto na masid ng tumitinging musa ang malalaking bulubok ng tubig na napaiibabaw. Nauuuhaw, ang sabing tumatawa, at muling tumining ang tubig. Isang minuto't kalahati ang itinagal ngayon bago humudyat ang alferes. Hindi na nakangiwi ang mukha ni Tarsilo. Nasisilip sa nakasiwang na pangisap ang puti ng mata. Lumalabas sa bibig ang tubig na pusaling may kahalong kumakayat na dugo humihihip ang hangin malamig, ngunit hindi na nangangaligkig ang kanyang katawan. Nangagtingi na ng lahat na walang imik, nangamumutla at pawang nangaalagim. Humudyat ang alferes upang alisin sa pagkabitin si Tarsilo at lumayong naglilining-lining. Makailang idiniit ni Doña Consolacion sa nakalilis na mga paanang bangkay ang baga ng kanyang tabako. Ngunit hindi ko matal ang katawan at namatay ang apoy. Nag-inis sa sarili ang ibinulong ng isang kwadrilyero. Mas binaligtad ang kanyang dila na anaki pinaksani ang lunukin. Pinagmamasdang nangangatal at nagpapawis niyong isang bilanggo ang mga ginagawang iyon lumilingap na ang mukhay ulol sa lahat ng panig. Ipinagutos ng alferes sa direktor Selyong tanungin ang bilanggong iyon. Ginoo, ginoo, ang hibik. Akin pong sasabihin ang lahat ninyong maibigang sabihin ko. Kung gayo'y mabuti, tingnan natin. Ano ang pangalan mo? Andong po. Bernardo? Leonardo? Ricardo? Eduardo? Gerardo o ano? Andong po ang inulit ng kulang-kulang ang isip. Ilagay ninyong Bernardo o ano man ang inihatol ng alferes. Apelido. Tiningnan siya ng taong iyong nagugulat. Ano ang pangalan mong dagdag sa pangalang Andong? Ah, ginoo. Andong kulang-kulang po. Hindi napigil ang tawa ng nangakikinig. Pati ang alferes ay tumigil ng pagpaparoot pa rito. Ano ang hanap buhay mo? Manunuba po ng niyog at alila po ng aking biya ng babae. Sino ang nag-uta sa inyong looba ninyo ang kwartel? Wala po. Anong wala? Huwag kang magsinungaling at titimbain ka. Sino ang nag-uta sa inyo? Sabihin mo ang katotohanan. Ang katotohanan po? Sino? Sino po? Itinatanong ko sa iyo kung sino ang nag-utos sa iyong kayay mga alsa. Alin po bang alsa? Iyon kung kaya ka doroon kagabi sa patio ng kwartel. Ah, Ginoo. Ang biglang sinabi ni Andong na nagdadalang kahihiyan. Sino nga ang may kasalanan ng bagay na iyan? Ang akin pong biya ng babae tawanan at panggigilalas ang sumunod sa mga salitang ito. Huminto ng paglakad ang alferes at tiningnan ng mga matang hindi galit ang kaawa-awa na nasa pagkaisip na magaling ang kinalabasan ng kanyang mga sinabi, nagpatuloy ng pananalitang masaya ang anyo. Siya nga po, hindi po ako pinakakain ng aking ng babae, kundi iyong mga bulok at walang mga kabuluhan. Kagabi nang ako'y umuwi rito'y eh, sumakit ang aking tiyan. Nakita kong nasa malapit ang patio ng kwartel at aking sinabi sa sarili. Ngayoy gabi, hindi ka makikita ni naman. Pumasok ako at nang tumindig na ako'y eh, umalingaw-ngaw ang maraming putukan. Itinatali ko po ang aking salawal. Isang hampas ng yantok ang pumutol ng kanyang pananalita. Sa bilangguan, ang iniutos ng alferes Ihatid siya ngayong hapon sa kabisera Dito natatapos ang ika-57 kabanata